Attorney Ricky tumotorgo nagtataguyod ng katotohanan, nakikipaglaban para sa bayan. Mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, mga kabunyog, ah, gumaganda ang mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Ha? Ah. <laughs> gumaganda ang mga nangyayari sa ating bansa ngayon. Ngayon, nakita natin na Ah ang pagkakapalaya kay Laila de Lima ay napakalaki talagang tulong sa oposisyon. Sa ngayon, si Laila de Lima ay itinalagang tagapagsalita, official spokesperson ng Liberal Party. Ibig sabihin niyan mga kabunyog, makakaasa na tayo na sa mga importanteng isyo ng bayan ay mayroon ng, mayroon ng, uh, official na mga pahayag ang oposisyon. Sa totoo lang yan ang hinahanap natin matagal na. Nang maupo si Marcos Jr., ang tanong ng marami, nasa na ang oposisyon? Bakit wala nang nagsasalita para sa oposisyon? Ha? Ah? Kaya nga, ah, halimbawa, nung mga kainita ng Maharlika, kahit yung kainita ng confidential funds, ang nagsasalita lang si ano eh, Franz Castro, yung mga makabayan black, si La Raul Manuel, Arlene Brosas, nagsasalita rin si ano, Ed Silagman, at saka sa Senado si Risa Hunteberos, pero yung talagang magsasalita sa ngala ng oposisyon. Ha? Ah, wala eh, hinahanap ng mga tao yung mga leaders ng oposisyon, pero ah, sabi ng marami, nasaan na ba ang oposisyon? So nung isang araw, naglabas ng statement ang Liberal Party, pinahayag mismo ng President ng Liberal Party na si Ed Silagman, na mayroon na, na tinalaga nila si Laila de Lima bilang official na tagapagsalita ng Partido Liberal. At uh, nakita natin, ano, nakita natin na nitong nakaraang mga araw, sa mga maiinit na issue, laging may statement si Laila de Lima. Alam nyo, nung maghayag si Sara Duterte na hindi raw, na hindi raw suportado ni Sara yung uh, amnesty program at sa kapistoks na sinusulong ng, ni Marcos Jr., Anong sabi ni Laila de Lima? Dapat kay Sara Duterte mag-resign na bilang DepEd Secretary. O, di ba? Matapang, ano? <laughs> ganun, ganon yung pagkakasabi. Napanood nyo ba yon? Binalita yon ni, ni ano eh, ni, sino ba to? Yung sa umaga na, ano, na nagbabalita? Si Ted Filon. Sabi ni Ted Filon, binalita niya, sabi ni Laila de Lima, mag na lang daw si Sara sa DepEd bilang sekretary. O di ba? Matapa. Bakit nasabi ni Laila de Lima yon na mag na lang si Sara? Ay, ano daw eh, miyembro siya ng gabinete, DepEd sekretary, tapos hindi niya nirerespeto ang stand ng presidente. Ay, dapat sa kanya magano na, sabi ni sabi ni Laila, di ba? O anong ibig sabihin niyan, di ba? Katapangan 'yun. Katapangan 'yun. At nung isang araw, sabi ni Laila Dilima, Lima, pinag-iisipan na ng kanyang legal team, nakakasuhan yung mga social media bloggers na mga makaduterte na nanira sa kanyang pagkatao, lalo na nung kasagsaga ng pagdinig ng kanyang kaso mula 2016-2017-2018. Sabi ni Laila Dilima, Lima, pinag-iisipan nilang kasuhan. Ha? Anong mga pwedeng ikaso? Pwedeng libel, cyber libel, paring par, pa, pwedeng slander, ha? Napakaraming pwedeng ikaso doon sa mga social media bloggers at influencers. Ang tinutukoy ni Laila ay sina Thinking Pinoy, yung RJ Nito, at saka si Muka Uson, at saka yung Mike Acevedo Lopez. Yan yung mga ano, yan yung uh, mga social media bloggers at influencers na grabe ang ginawang pambabastos kay Laila, lalo nung kasagsagan nung pagdinig noon sa kamara nung panahon ni Duterte at saka yung pagsisimula ng kanyang kaso. Naalala nyo yung mga pambabastos sa kanya ni Moca Ozon? Yung pambabastos sa kanya ni Latin Pinoy na ang pangalan ay si RJ Nieto, pumusing pa yung dalawa doon, sila Mike Lopez. Oh, Mark, Mark, Mark ba yun? Mark Lopez ba yan? Pumusing pa doon sa may opisina ni Laila de Lima sa Senado na iniinsulto siya. Sabi ni Laila de Lima, pinag-iisipan nila na hindi lang sila agere ang kasuhan at sila Duterte. Pati itong mga social media vloggers na to dapat kasuhan din. Tama yan. Kasi napakatagal ng bastos ang mga yan. Si Lenny Robredo matagal na binastos niyan. Kaya lang napakabait ni Lenny Robredo. Pinalampas na lang 'yan ni Lenny Robredo. Ha? Ah. <laughs> Pero nung isang araw napanood ko. Sabi mismo ni Laila de ang uh, ang suggestion ng aking ng ating mga supporters at ng uh, legal team ay papanagutin ang mga 'yan. Kasi napakatagal ng mga 'yan na, ma na mayagpag. Salamat naman ano? Kung ganito na ang nangyayari ngayon, maganda magandang development ito. Ha? Ah? Magandang development ito. Tulad ng nangyari kay Badoy at Celes, tulad ng kinasuhan na rin ni uh, Franz Castro si Duterte, tulad ng inaasahan na nating gugulong na ang investigasyon ng ICC kay Digong at kay Sara Duterte, at papanagutin ni sa ni Laila, kakasuhan si Digong at saka si Aguirre, at ito naman kakasuhan rin yung mga social media bloggers na nambasto sa kanya. Yan, yan ang mga inaasahan. Yan ang matagal nang hinihingi ng oposisyon. Kasi parang napakatagal na namayagpag yung mga yan. So, itong, nangyaya, itong mga sinasabi ni Laila de Lima, itong kanyang mga statements nitong nakaraang mga araw, makikita mo talaga matapang at palaban si Laila. <laughs> ah? <laughs> ano, mga kabunyog? Ah? Tama ang ginawa ng Liberal Party na i-designate bilang official na tagapagsalita si Laila de Lima ay maganda, magaling. <laughs> Tama po yan. Kasi kailangan natin ng matapang na tagapagsalita ng oposisyon. Sila ba Aquino kasi, sila Kiko Pangilinan, sila Lenny Robredo, nag-aalangan pa eh. Ang kailangan talaga, matapang eh. Ha? <laughs> ha? At saka, kailangan na rin ng oposisyon ng magsalita sa mga maiinit na issue. Kasi halimbawa, alam nyo kaming mga vloggers, ano? kaming mga truth vloggers, nauubusan din kami ng sasabihin eh. Pero kung mayroong mga statement na nilabas ang mga leaders ng oposisyon, halimbawa niyan, sa ganitong issue, ito yung sinabi ni Laila de Lima, at least mayroong magiging topic ang mga social media vloggers ng oposisyon. Ha? Mabuti ako, hindi naman sa pagmamayabang, ako, kaya kong mag-discuss ng mga issues kahit walang nilabas na mga statement sila Lene Robredo, sila Kiko Pangilinan, sila Lail, sila ano Risa Honteveros, kaya kong magbigay ng sarili ko ng opinyon. Pero yung ibang mga vloggers, ha? Ah, ang nang nakausap ko sa kanila, sabi ko, bakit hindi na kayo nagpo-political vlogs? Maraming mga vloggers nung panahon ng eleksyon nawala, hindi na sila nagdi-discuss ng political vlogs. Sabi ko, bakit hindi na kayo nagpo-political vlogs? Sabi nila, uh, ano eh, wala na, hindi na namin alam kung anong sasabihin eh. Wala namang statement si Leni Robredo, wala namang statement si Kiko Pangilinan. Alangan namang opinion na lang namin ang sasabihin namin. Ha? Sa totoo lang, iyan yung mga naging problema ng ilang mga ano natin. Maraming gustong magsalita na mga vloggers. Yung ating mga nasa social media, gusto nilang magsalita pero gusto nila mayroon na muna ng leader ng oposisyon na magsasalita, ikakalat na lang nila yon kung ano man ang paliwanag. Kung baga, ang gusto nilang maging sabihin, yung sinabi ni Lenny, sinabi ni Bam, sinabi ni, ni Kiko Pangilinan, sinabi ni Ed Silagman, sinabi ni Drilon, sinabi nila Franz Castro. Yan. Yan ang mga gusto nilang maging topic, sabi nila. Kaya lang wala nang masyadong statement si Lenny. Wala nang masyadong statement si Kiko. Si Risa na lang lagi ang nagsasalita. Pero kung, siyempre, may limitation din si Risa. Kasi napaka-busy niya sa Senado. Yung makabayan black naman, uh, siyempre, mayroon tayong mga kakampings. Ayaw naman na kinukot si Franz Castro. Kasi tingin nila, leftist ito. So, kailangan talagang may magsalita para sa oposisyon. At maganda ito na nandyan na si Laila Lima. Ha? Huh? Mayroon ng... Uh, mayroon ng spokesperson ang Liberal Party kahit papano, yan na ang magiging boses ng oposisyon. Kaya yung mga political vloggers ng oposisyon, gaganahan na yan na mag-vlog uli. Balik na uli kayo sa vlogging. <laughs> Balik na uli kayo. Pagtulong-tulungan natin to. Ha? Kasi sabi sa akin talaga ito ng mga vloggers ng oposisyon, attorney, pahinga muna kami sa political vlogging. Sabi ko bakit? Wala kaming content eh. <laughs> Wala kaming content. Sabi ko ang daming nangyayari sa bansa natin. Hindi magbigay kayo ng opinyon. Ay attorney, hindi rin naman na, hindi naman kami ganun kalawak ang pwedeng ma-discuss eh. eh hindi kami tulad mo na kaya mong mag-discuss ng ilang issue sa maghapon. Sabi ko, sabi sabi ko, bakit? Uh, kung mayroon sanang nang uh, mga activities ang oposisyon, kung mayroon sanang nang pahayag si Leni Robredo, si Kiko Pangilinan, mayroon kaming magagamit. Oh, ito na dahil magsa ito na spokesperson na si Laila De Lima ng Liberal Party o mga mga kasamahan sa oposisyon ng mga vloggers ito na mayroon na tayong mapagkukunan ng mga ano posisyon ng oposisyon ha <laughs> kaya tama ito at saka si Laila De Lima ang sabi lang ni Laila De Lima nung makalaya siya ayaw niya na munang maki ano makis maki, uh, sa politika pupukusan niya na daw muna yung concerns ng kanyang, ano, ng kanyang pamilya. Uh, akala natin nun, matatagalan bago bumalik sa, ano, ha? Ah, bago bumalik sa politika si Laila Dilima. Ah, akala natin, medyo matagal-tagal, mga buwan ang bibilangin. Pero hindi. Ha? Ah, nung inanunsyo ng uh, Liberal Party na itinalaga nilang official spokesperson si Laila Dilima, hindi naman yan iaanunsyo ng Liberal Party na hindi muna tinanong si Laila Dilima. Lima. Ibig sabihin niyan, si Laila de ay handa na uling araw-araw ay uh, pwede na siyang uh, uh, magbigay ng pahayag sa mga maiinit na isyu ng bayan. <laughs> Kaya maganda po itong magka-development na ito. At maganda yan dahil si Laila de Lima ay matapang, palaban. Yan ang hinahanap nating spokesperson eh. Yan ang hinahanap nating tagapagsalita ng oposisyon, matapang, palaban. <laughs> ha? At yan, yan si Laila de Kaya natutuwa tayo sa mga developments na ito, mga kabunyog, mga kababayan. Okay, mga kabunyog, so maganda, maganda po. ah uh, yan, lalo po tayong tatapang nito, lalo tayong magiging aktibo. Ha? Pero ang maganda rin kay Laila de kapag sa tingin niya, dapat namang pasalamatan, kahit programa ito ni Marcos, pinapasalamatan niya. Halimbawa, nung makalaya siya, ano, nung makalaya siya, di ba pinasalamatan niya, sabi niya, salamat kay uh, PBBM dahil hindi siya nakialam sa judiciary, inayaan niyang magdesisyon ito. Yung mga ganun. Tapos ngayon, itong, itong pistox at saka amnistia na programa ni Marco, suportado rin ni Laila de Lima ito. Kaya nga nang nagkomentaryo si, si Sara Duterte, sabi ni Laila de Lima, dapat sa'yo mag-resign ka na lang bilang DepEd Secretary kung hindi mo naman pala-suportado ang policies at programa ng presidente. <laughs> Kaya, ano mga kabunyog, ano? Uh, ano ito? Maganda to Lalong gaganda ang ating mga talakayan kasi mayroon na tayong leader ng oposisyon na maririnig araw-araw at sa mga maiinit na mga issues ng bayan. Okay, so magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Salamat po sa patuloy na pagtangkilik ng aking mga social media platforms. At salamat din at uh, si Laila de Lima na ang magiging tagapagsalita ng Liberal Party. At sa ganyan, uh, siya na rin halos ang magiging boses ng oposisyon. Okay? Mabuhay po tayo! Patuloy po nating ipaglaban ang katotohanan, patuloy nating ipaglaban ang nag-iisa nating mahal na inang bayan. Bunyog, bunyog, halikanna na kasama ka. Halikan na kasama. Pagbuklot ay may pag-asa Susumbis sa Yasmin Canao Isang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog isisigaw Bunyog, bunyog